Huwag din mong bawa. Wala naman ako. Samala ang anak. Mairaman ako. Samala mga sinilog na baga. Ay, magkakasabot sa bilis. Kaya di lang ako, ang asa. Maray na. Maray ba ba? Pero inulitan. Ang nagpakalit niya. Ang sinilog, ang iyo ng God. O, ngayon ako ba na kanimir ko, eh. Sinyor. Ang sinyor, kaya talagang tunay. Pero hindi ko pinapakot ang sinyor. Nakakuha ka na. Iyo! Ang atak, dito pa rin sa lubod-tubod. Baka iwanan mo kayo kapitan. O, masabutan din yun. Hoy! Ang spray ko, ako tayo. Kaya ka, iwanan siya. Bangog para sa kusya ko mga nagninyaman kasi ako ng bahay. Ay, okay naman. Kung nagapos ka sa kuya, ay, naman, ipugay mo pa, anak. Alam ko na. Alam ko na ang akap na para di ako nagtukod. Ipagsigdi mo ito? Oo, alin na po. Alin na kami kikabitan. Ako, ipagsigdi mo ito. Bago sa ito, kumala kami. Kung ano kung may oras, pagka mo sa budas, kapitan, o ano ba ang hapon, duman naman halik, kapitan. Nagpo naman sa inyo? Oo, kapitan, sa inyo, sa ano? Yeah.